Samantala, 16,500 punla ipinamahagi po sa mga agrarian reform beneficiaries sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Umabot sa 3,725 agrarian reform beneficiaries ang nakinabang sa distribusyon ng kabuang 16,502 pakete ng mga binhi ng gulay na ipinabot sa pamamagitan ng 113 agrarian reform beneficiary organizations sa Pangasinan. Layunin ng distribusyon na mapababa ang gastusin sa produksyon ng mga magsasaka at matulungang maipagpatuloy ang kabuhayan sa kabila ng umiiral na krisis sa enerhiya sa bansa. Kabilang sa mga ipinamigay na binhi ang mga climate resilient na pananim gaya ng ampalaya, talong, siling pula, sitaw, kamatis at okra. Bahagi ang naturang distribusyon ng proyektong Restoring the Livelihoods of Arbs in Arcs Affected by Typhoon Nando and Opong na pinondohan sa ilalim ng Agrarian Reform Fund upang makabangon at may pagpatuloy ang produksyon ng matapos ang mga nagdaang kalamidad. Inaasahang mas mapapalakas ang kakayahan ng mga magsasaka sa Pangasinan na mapanatiling produktibo ang kanilang sakahan at matiyak ang sapat na supply ng pagkain sa bansa. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.